Taong 2015 nang unang buksan sa publiko ang The Medical City Clark o TMC Clark. At itong Biyernes, January 24, nagkaroon ng isang engrandeng selebrasyon ng TMC Clark para sa kanilang 10th anniversary. Patunay umano ang isang dekadang pagsaserbisyo sa kanilang dedikasyon na maghatid ng world-class healthcare. We're happy that we've reached this milestone, 10 years of serving quality healthcare in Central Luzon. No? Signifies growth, no? Growth from our community at saka yung services natin nag-expand na rin. Kasabay nito, ipinagdiwang rin ng TMC Clark ang kanilang pagkakaroon ng accreditation mula sa Joint Commission International o JCI, isa sa mga nangungunang accrediting body para sa mga international healthcare organizations. No? Ibig sabihin nun, yung pong mga procedures na ginagawa natin are world-class, or kung ano yung nakikita natin sa States, sa Europe, nare-replicate natin dito because we follow the JCI standards. Ang akreditasyong ito ay hindi lang daw patunay sa mataas na kalidad ng serbisyong pangkalusugan na maihahatid ng TMC Clark, kundi ito rin ay isang magandang karangalang maaaring magbigay daan tungo sa development ng isang lugar ayon sa President at CEO ng Clark Development Corporation na si Attorney Agnes VST de Venadera. Anya, ang magandang facility sa top quality healthcare services ng TMC Clark ay maaaring makapag-attract ng mga investors hindi lang sa Clark pero pati na rin sa probinsya. So para yung ripple effect, di ba? Pag nag-invest sa Clark, ang effect nito ay hanggang sa labas ng Clark. Kaya inclusive growth. Ang magandang track record at ang ideal na lokasyon umano ng ospital ang ilan sa mga dahilan upang mapabilang ito sa mga tanyag na healthcare providers na kabilang sa medical tourism. Ayon kay Mark Lapid, ang Chief Operating Officer ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o CHEZA, mahalaga ang pagkakaroon ng magandang medical facility para sa turismo ng isang lugar. Kasi without a decent hospital and a very reliable medical facility, tourists will not be encouraged to visit an area because, of course, you'll never know what will happen. It's always a priority yung safety, tsaka healthy, wellness ng mga tourists. First, number one is credibility, and then yung may pangalan and reliable talaga, and then of course yung sustainability ng kanilang hospital. Those are the qualities na kailangan namin, and of course yung support na binibigay nila sa community is napaka-importante. Ayon naman sa presidente ng Philippine Councilors League o PCL Pampanga Chapter na si Councilor Cherry Manalo, ang mga korporasyon na kagaya ng TMC Clark ay malaking bagay sa pagpapalago hindi lang ng ekonomiya kundi pati na rin sa estado ng pamumuhay ng mga mamamayan. Sa mga businesses natin, ang ating probinsya ay nakasuporta dahil isa yan sa inaalagaan din natin kasi sa pag-create ng job dito sa Pampanga, isa yan sa mga tinitingnan din na kung saan ay makakatulong ng malaki para masagot ang employment dito sa probinsya natin. Sa kasalukuyan, mayroong nasa mahigit 500 doctors ang TMC Clark at nagbibigay serbisyo sa mahigit 100 pasyente. Goal umano ng President at CEO ng The Medical City Clark na si Dr. Noelito Laksamana na mas marami pong pasyente ang magamot ng ospital ngayong taon at ang ma-reach ang Level 3 accreditation. We're aiming for a Level 3 hospital, meaning a training hospital. Magte-train tayo ng mga doktor natin na magiging mga specialista sa iba't ibang mga specialties, no? Surgery, internal medicine, family medicine, and critical care. Samantala, kasabay ng okasyon, nagkaroon rin ng unveiling ng Gold Seal of Approval ng JCI. Ang TMC Clark ay ang una at tanging ospital na accredited ng JCI sa buong Central Luzon. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.